gagawin natin sa ating pong sa panahon na to. Ay, sa akin nakalayo. Nakalayo ako? O mga kababayan, mga kasama, at ano yung pong kagana? Ano ba ang ating, ha? Kaganapan ba hindi? Ito po ay, mga kasama. Ha? Ano daw yung binubuga? Ha? Ano yung binubuga daw? O sa mga taga Bulacan dyan, bukas naka-schedule tayo sa San Nicolas na mamalengke. So, kailangan po dating dali ng mga katibayan kung taga San Nicolas tayo. Anong lugar yun? Yung ilang bayan ng po pwedeng mamalengke? Hindi, tinin natin. Anong schedule ba yun? Anong lugar yun? Basta nag-roblox. Ah, wala akong copy dito. Isa pa lang eh. Ikaw ba yun? Ha? Daddy Bill Prada. Ito ang buhay ng isang walang pasok na sumusunod sa ating gobyerno na dapat wag tayong lalabas ng ating bahay. Daddy. Ano gagawin ko? Ilan na? Ah, lima na. Kung pag nanonood, wala bang iba? Hindi ka mo nahihiya, Daddy. Ako sa mabahay, Pai. Higasan niya ng mukha to, na? Sino ba nanonood sa akin? Nag-iisa kong asawa. Hindi, sinend ko sa Facebook. Ano eh, magbe-bake ako bukas. Dalawa na nag-like. Oo, titayas lang. Hi. Oh. Sishan. Sishan ba? Hindi, nakahila.
Oh, mga kasama, bukas, alam natin, mga taga San Nicolas, Bulacan-Bulacan, ang tayo po naka-schedule dahil ibinaba po na ating pamahalaan ng Bulacan na may schedule na po ang bawat barangay. Yung mga matitigas ang ulo, mga kapitbahay na hindi sumusunod sa panukala, sana sumunod po tayo para sa atin din yan. Ngayon lang po yan. Awa, tulong ng Diyos, makakagawas po tayo. Basta manalangin lang po tayo. Alam natin, hindi tayo pababayaan din ang ating mga namamahala sa ating barangay, lalo na sila kapitan. At suportahan po natin kung ano yung mga binibigay ng panukala ng ating namumuno sa barangay. Harang po. Mga harang pa. Kung gusto niyo naman, tingnan natin sa ibang araw, hanggat wala akong pasok, gagawa ako ng pandesal. Ano to, your live? Hello po. Gagawa po tayo ng pandesal na napakasarap po. Sige. Alam mo pala. Hindi mo alam, magkano ba bebenta natin? 5 piso isa. O, pero medyo malaki po yun. Dito po tayo, dito po, sa Bulacan-Bulacan. Ang YouTube ko rin dyan. Dito po nangyayari sa atin po, sa ating pong bayan Pilipinas. Oh, nga, YouTube nga. Oh. Wala, dalawa na nanonood. Isa na lang. Isa na lang nanonood sa akin. Ikaw na lang ba? ang hirap maging ano, ang hirap kumita ng pera ngayon dahil na walang hanap buhay. Ano nangyari sa bayan? No, dito po nangyari sa ating pong bayan, sa ating pong marami pong walang hanap buhay. At hindi pa natin alam kung ano po magaganap sa darating pong linggo. Kung ano po yung status ng ating transportasyon o budget nating natitira. Jogging. Yung jogging po, may mga nalalapit na taga-barangay. Huwag po sana tayong tigas ang ulo. Na sana po sumunod po tayo kung ano man nagiging panukala ng ating pong barangay o ating bayan. Na sana po, kung sinabing sa bahay lang po tayo manatili at ang may pangangailangan lang po papuntang bayan o mamimili lang, sana po isa lang po. Baka naman po maiwasan po natin yung mga sinasabi nating di ba po airborne ng virus na yan na mapanganib. Lalo na po sa pangyayari po na sabi ng iba eh, lalo yung mga matatalinong kabataan nagwewelga na sabi nila bakit daw ang checkpoint ang nandoon, puso ng dalo. Kaya nga checkpoint eh. Hindi naman check-up eh.
lalo na yung mga titigas ang ulo, kaya bang salubungin ng mga nurse at doktor yan, di ba? Minsan ni gamitan natin ng common o common sense ang gamitin natin ang utak na maliwanag. Kaya mga kasama, dapat sunod lang po tayo sa ikabubuti. Lahat ng ating namamahala sa ating bayan, iniisip yung kalagayan natin sa ikabubuti. At sa pagkakata na kung may alam po tayo mas mabuti pa o may ano pa, pwede tayo magmungkay o pwede tayo mag-suggest. Diba? Dali lang po yan eh. Huwag din kontra po ng kontra dahil marami na pong nag-uusap o pinagpaplanuhan na kung ano po yung sapat na o anong magandang pamamaraan para sa ating pong ikaayos. Kung po pwede, sabi po ng ating Pangulong Duterte na dyan muna, pumunta muna sa apat na sulok ng iyong bahay, bilangin mo kung ilan yung tiles na nakalagay sa sahig mo. Diba? Sabi nga ni ating Pangulo, kung pwede makatulong sa mga magulang, makapaglinis. Diba? Pagkakataon tayong pwede natin i-massage ang ating asawa, halimbawa tayong bilang isang lalaki, busy sa ating buhay, bilang ano, diba? So, uwi tayo dito sa bahay, tulog na rin. No? May pagkakataon tayong bonding sa pamilya. Tandaan po natin lahat ng nagaganap sa buhay natin ito may nakalakip na pahintulot o nagkakalakip-lakip. Hindi natin nalalaman ni eh, alin mo in the future may plano talaga po ang Diyos sa atin kung ano po yung ikabubuti sa atin. Kasi mapapansin po natin mapanganib na po ang panahon na to. Pinapaalala nila na sabi nga ni Bill Gates, di ba? Sa darating na ano, hindi kumbaga hindi masusunan ng siyensa o ano, ang magaganap na epidemya o pandemic na to. So, ibig sabihin, panalangin lang po ang paraan para lang po sa maayos ang ating kung nagaganap na sigurin sa buhay nito. Tayo mga mamayan, isipin po natin na kung ano pa ikabubuti, yun po ang gawin natin na makatulong tayo sa bayan na to. Lahat tayo ay sana sama-sama po tayong gagawin ng lakas ang loob at pananalig sa Diyos na naubusan na ako ng sasabihin ko mga kasama. Ano po dyan? Ano ba? Kung ito po yung bilang isang mga magulang sa mga kabataan, sana po ngayon magtipid po tayo kung ano po yung mapatayin mo na. Salamat po sa inyo mga kasama. Mamaya po ah.